What fascinates me most about heaven is heaven is unlimited. Hindi mo pwedeng sukatin. Hindi mo pwedeng sabihin na ganito ang sukat o ganun. No, walang panungkat yan. Heaven is heaven. <laughs> Ito ay talaga po namang iprinipare ni Jesus for us. Oh, sabi niya sa dyan, ako ay pupunta roon upang ipaghanda ko kayo ng mga mansions ninyo ba diba? At pagkatapos nito, ako ay muling paparinig para kuhanin nga kayo dito sa aking sarili, ang Sara. How sweet we have a Lord like Jesus. Ang heaven po ay uh, hindi po yung pag nakikita natin nasa eroplano tayo. Malamang ako pag nasa airplane po natutulog lang po lalo na pagka ilang hours yung biyahe eh, nakakaboring naman pong tumingin lang po sa ulap. Pero subukan nyo pong tumingin sa ulap. di ba diba? Naka, nasa baba yung ulap. Yun ba ang tingin yung heaven? No, hindi po yun. Higit pa po sa riyan. Higit pa riyan ang heaven. Ang heaven po ay talagang It's a place. It's a paradise. Sabi ni Jesus doon kay Dimas, okay, pangalan na lang po natin Dimas. Iniintriga kasi, may pangalan daw kasi yan, Dimas at Hestas. Yung Hestas yung bad. Yung Dimas yung good. Oh, Di ba? O so, si, si, si Dimas na lang, okay? Sabi niya, Lord, remember me when you come into your kingdom. Sabi ni Jesus, I am telling you, today, you will be with me in paradise. Sa Tagalog, mas maganda eh. Maganda sa Tagalog, striking. Panginoon, alalahanin po ninyo ako kapag ka naghahari na po kayo. Pinignan siya ni Jesus. Sinasabi ko sa iyo, ngayon din ay kakasamahin kita sa paraiso. How sweet. That's Jesus. 'Di ba? In his dying moment, nagligtas pa rin siya. At napakapalad, bakit 'yung magnanakaw na katabi niya ang binigyan niya ng opportunity na maligtas? ng agad-agad. Maraming ipinapakita po sa atin dito. Unang-una, yung magnanakaw na katabi niya, hindi involved sa religion. Hindi involved sa maraming mga rituals. Tumingin lang siya kay Jesus at nakita niya yung pagka -king, yung pagka kingly kingly yung pagiging hari ng Panginoon sa kabila ng koronang tinik na nakaputong sa kanya sa halip na koronang makintab kung ng ginto, koronan tinik ang nakaputong sa kanya. Pero nakita niya yung kaningningan ng glory o gloria ng Panginoong Heso Kristo na napakapalad niya, katabi niya sa oras ng kanyang kamatay. So, pangako ng Panginoon yan sa kanya. At natitiyak po natin, right wow. after the death of that uh, uh, thief, ano? Kasi, Sino bang unang namatay? Si Jesus o yung thief? Di ba? Di po ba unang namatay ang Panginoong Heso Kristo? Di po ba? Oo. Kasi itong mga ito, eh, binali pa yung mga buto nila. Eh. Si Jesus, patay na. Father, into your hands I commend my spirit. Oo. Di ba? nakita nila si Jesus, ano na, patay na, kaya sinibat nila. Pero yung dalawang magnanakaw, makinig pong mabuti, yung dalawang magnanakaw, binali pa yung mga, ano, binali pa yung mga buto para ma matsugi, mategi. O, oh, ba diba? Pero si Jesus, may hula kasi sa Panginoon, ni isa sa kanya mga buto, hindi mapabali. Diyos yan eh. He's God. At ang kanyang buhay, kusa niyang ibinigay. Kaya ito magnanakaw nakatabi niya kay Palad sapagkat nung namatay yung magnanakaw, di ba, bang, bang, inano yung kanyang binti, binali. Nung namatay yung magnanakaw, pagmulat niya ng kanyang mga mata, sabi ni Jesus, Come on, my son. Welcome to the kingdom na pre para sa iyo. Kaya maganda po ang langit. Hindi po 'yan yung ulap na nakikita natin sa kaitaasan. Pag tumitingala tayo o pag nasa airplane tayo kahit gaano man kataas, pag gumanyan ka, makikita mo puro ulap. Yan ba ang langit na iniisip mo? Actually, if tuwing sumasakay po ako ng eroplano, ini-experiment ko nga po, pero no amount of experiments ang kaya nating gawin pagdating po sa heaven. No way. 'Di ba? Ang heaven po ay higit na mataas pa kaysa dyan sa langit na nililiparan natin na eroplano natin no So yan po ang langit po ay isang lugar ng kapayapaan Amen perfect peace at ang langit po ay si Jesus mismo at ang langit ay totoo Heaven is real Heaven is Jesus himself and heaven is the place of perfect peace Why because of the presence of Jesus Heaven is Jesus yan ang iprinipihan niya sa atin mga mansion sa langit. Huwag kayong papayag na silid lang, no? Ang ang salin po sa old, uh, pinaka-oldest na tingnan po natin sa Grego kasi ang New Testament po isinalin po sa wikang Grego o Greek, ne? Nakalagay doon talaga ang salin mansion. Hindi naman po silid. Siguro yung mga ibang theologian, sabi nila na nagsalin ng Biblia, ay, marami nang masyadong kristyano. Eh, hindi na magkakasya. Kayo naman. Marami kayong pwedeng limitahan ang Panginoong Heso Kristo pang nilimitahan nyo. Walang limit si Jesus. Walang limit ang Panginoong Heso Kristo. Kaya nakita nyo, limitless love ang meron siya para sa atin. Tayo mga tao, hindi tayo manghahawak sa pag-ibig natin sa Panginoong Hesus. Dahil maya-maya, sasablay tayo. Sabi nga ni Pedro, Panginoon, iwanan man kayo nitong lahat, hindi ko po kayo iiwan. Ano Pedro, hindi mo ko iiwan? Sinasabi ko sa iyo, itong gabi rin ito, bago tumila o kamanok, ikakaila mo ko ng tatlong ulit. At nangyari nga yon, hindi po ba? Pero si John the Beloved, saan niya mababasa sa ibang gospel na may tinawag siyang John the Beloved? Hindi ba mababasa niyo lang ang John the Beloved o ang disipulong minamahal o ang alagad na minamahal. Doon lang sa Gospel of John. Doon sa Ebanghelyo ni Juan. Sapagkat si John, tinitignan niya ang kanyang sarili bilang the beloved of Jesus. And now, I want all of you who listen to these videos or blogs or whatever, tignan ninyo ang sarili ninyo na kayo ay minamahal ni Jesus. Magandang I love Jesus, pero mas magandang Jesus loves me. Hindi ba? Huwag niyong kalilimutan yan. Sapagkat si Satanas, yan ang kanyang inuumit. Paano niya inuumit? Makinig pong mabuti. Sabi ni G, sabi, sabi ng uh, ano ba? Sabi ng Bible, si Jesus ay nagpabautismo kay John the Baptist. Hindi po bilabida, John the Baptist po ito. Yung cousin ni Jesus. Matanda si John the Baptist ng six months kay Jesus kasi may fulfillment pong gagawin. At yung fulfillment po, nangyari po nung binautismohan niya ang Panginoong Heso Kristo. Lumapit si Jesus kay John. Bautismohan mo ko, John. Panginoon, kayo po ang dapat na magbautismo sa akin. Gawin mo na para tuparin natin ang righteousness. Okay. At sabi ng Biblia, nung nabautismo si Jesus at umahon sa tubig. Kasi ang pagbabautismo po talaga nilulubog. Immersion. Hindi pwede yung wisik-wisik. Yung wisik-wisik ang tawag doon, wikisism. <laughs> Hindi po. Ang tawag po sa pagbabautismo, kailangan mailubog ng buo yung katawan, immersion. Hindi pwedeng winisikan o binuhusan lang sa tabo. No, kailangan immersion. Kasi ang bautismo, it represents, although hindi nagliligtas ang bautismo, it represents your old nature's gone already at pag ahon mo roon sa tubig o doon sa, mas maganda swimming pool, pag ahon mo doon, talagang papakita mo doon na yung bagong pagkatao mo ay dahil sa banal na Espiritu Santo. At alam naman natin na si Jesus nang binautismohan ni John the Baptist, umahon siya. Ito na po. Ang Holy Spirit po, in the form of a dove, dumapo sa ulo ng mahal na Panginoong Heso Kristo. May narinig silang nagsalita. Ito na po yung point ko. May nagsalita po sa langit. This is my beloved son, in whom I am well pleased. Anong sabi? This is my beloved. Yung term na beloved nandoon. This is my beloved son in whom I am well pleased. After that, si Jesus pumunta sa disyerto. Mag-aayuno siya ng 40 days. 40 days and 40 nights. 40 nights and 40 days, whatever. And then, ang demonyo nagpakita sa kanya. Di ba? Sabi niyang ganun. Sige nga, Mm. If you are the son of God, sabi niya. Mm, mm If you are the son of God, magpatihulog ka. Tignan po natin yung wordings. Anong sabi ng God the Father kay Jesus? This is my beloved son. Pero anong sabi ni Satanas kay Jesus? Sige nga, if you are the son of God, may tinanggal na word si Satanas. Ano yun? Uulitin ko. Sabi ng God the Father kay Jesus, This is my beloved son in whom I am well pleased. Pero nung si Satanas, sabi niya, Sige nga, if you are the son of God, magpatihulog ka. Okay. Ano yung inumit na word ni Satan? Ito po yung term na beloved. Inalis ni Satanas yon. Yan din ang gustong gawin ni Satanas ngayon sa atin. Alisin sa ating isip na tayo ay mga beloved ni Jesus. Pero pag nababalik tayo doon sa consciousness na, Hey, I am God's beloved. Jesus loves me. Hindi ba? Gumaga. Lalo ko nagiging ganado. Eh, teka lang. Anak ako ng Diyos eh. Mahal ako ni Jesus. Di ba? Mas naibabalik yung, yung moral mo. Nababalik yung gana mo. Nababalik yung sabihin na natin yung pagkatao mo. <laughs> Kasi minsan nakakalimutan mo eh. But sometimes, may mga hinahangaan tayo sa social media, magaling. Pero minsan yung hinahangaan natin, hindi naman mga born again yan, hindi naman mga kristyano yan. Eh. Mas higit ka bilabid Di ba? ang gusto ko sabihin. Higit tayo doon, mga born again tayo eh. Mga anak tayo ng Diyos. Kaya tayo, yung langit, prepare po yan ni Jesus sa atin. Amen? Kasi mga beloveds po niya tayo. Kaya kung hindi pa kayo subscriber sa ating channel, invite you to do so. Click the notification bell. Share this video. Share Jesus. In His wonderful love, in His wonderful grace. Lagi po nating tatandaan, we are the beloved of the Lord Jesus Christ. Anytime magra-rapture na at dadagitin niya tayo, dadaling niya tayo doon sa paraiso, sa Lord heaven. Amen? Yung pinagdalahan niya doon sa magnanakaw, na katabi niyang namatay sa cross. At lahat na mga Old Testament saints, nandun na rin. Makikita natin sila David, sila Samson, sila Esther, Jeremiah, Isaiah. Lahat ng gusto mo makita. Lahat nandun po sila. Amen? Sila Pedro, sila Paul, lahat. Makikita po natin sila. Makakakwentuhan natin sila. At higit sa lahat, lagi nating makakakwentuhan si Jesus. Habang lumalakad si Jesus, makikita natin siya. Yung butas ng kanyang mga kamay, pinagpakuan sa kanya, pati mga paa niya, nandun pa rin yung butas para ipakita niya ang kanyang dakilang pag-ibig sa ating lahat na kanyang mga iniligtas. Dahil mahal niya tayo, sabi nga nung 1 This Is John 3.16, 16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him will not perish, but will have everlasting life. And mga kapatid, we have that everlasting life already. So ang gusto ko lang pong sabihin, i-share naman natin dun sa iba mga tao na alam natin na wala pa sa Panginoong Heso Kristo. They need Jesus. Dahil sometime, nung nakaraan, tayo rin naman ay may nag-share po sa atin sa kagandahang loob na rin ng Panginoong Hesus. Bigyan namin siya para makarinig tayo ng Gospel of Grace. At ngayon po, mga saved na po tayo, na tayo para masaved din naman ang iba sa pamamagitan ng pag-share natin ng good news sa kanila. Thank you and Jesus truly loves us all.